Casey! KJ Janisha here and welcome back to my channel! So, ayan, for today's video naman, ang gagawin natin is, oh my god, first time nating maka-receive ng PR package sa isang sikat na, brand. We will be doing a winter set unboxing. Ito yung winter gift set na na-receive ko from YesStyle. So, recently kasi, nung mga second or third week ng November, naka-receive ako ng email sa kanila na napapadalhan nila ako ng gift set para ating i-unbox at i-review. And ayun na siya! Ayan! Medyo na-delay nga lang to ng konti kasi dahil siguro sa bagyo. I don't know. Pero ayan, naka-receive ko lang nito kahapon. And ayan, i-film ko na siya ngayon agad-agad. Ayun, gusto niyo yun? Yes! Ayan, ito yung ating first ever PR package from YesStyle. Gusto ko din mag-thank you sa YesStyle kasi, pinili nila ako kahit ako isang small YouTuber para mag-unbox ng kanilang box of Chic na winter collection nila. So, ayan. Ang dami ko namang sinasabi. Ito na, buksan na natin siya. Okay. So, nakalagay siya sa ganitong plastic. Ayan. Punong-puno siya, mga ati. And, shinip nila to from yung nakita ko kasi sa tracking, sa LBC, is galing siyang Hong Kong. So, ayan. So, ayan. Pakita ko na siya sa inyo habang binubuklat natin ganyan. Ayan. Diba? Tingnan nyo yan. Diba? Punong-puno. Okay. Ready na ba kayo? So, ito siya. Ito yung mga pinadala nila. Ayan na. Todo na. So, first, ipapakita ko to kasi ito yung talagang unang napansin ko at una kong nakita kasi ang cute-cute niya, mga ati. So, if ever isa kang panda lover, magugustuhan mo to, feeling ko. So, ayan. Nakalagay pa siya sa plastic na ganyan. Ayan. Ito yung unang gift or set from YesStyle. So, ayan. Ito yung tinatawag nilang Convertible Panda na blanket. So, ayan. Pillow siya. Pwede siyang pillow. Pwede din siyang maging blanket. So, ayan. Talagang amoy bago siya. Ayan. And, ayan, talagang sobrang lambot ng kanyang texture. Ayan, hello! So, nasa ilalim niya, mga ati, yung kanyang zipper. So, ayan. Boy. Ang daling i-ganon. Ang daling i-kemerot ng kanyang zipper. So, ayan. So, makikita ninyo sa loob, meron tayong pa-blanket dyan. Ayan, diba? So, nice. Okay. Kunin na natin yung blanket. Ayan. Small size lang to, mga atiha. Ipapakita ko sa screen kung ano yung measurement niya, just in case gusto ninyong malaman. Pero, ito yung kanilang small size. Ayan. Pamain ako nito, Panda. Charot! Okay, so ayan, ganyan yung kanyang itsura. Okay. So, yung kanyang texture is sobrang lambot niya, mga ati. Ayan. Parang asarap matulog kapag ito yung blanket mo. Ayan. Diba? Cute! Ayan. Pwede mo itong dalhin everywhere. Pagka yung magta-travel ka, ganyan, pagka gusto mong matulog sa biyahe at gusto mong may pa-blanket ka, perfect na perfect to, mga ati. So, mga ati, yung material nito is cotton siya. Ayan. Pakita ko na rin sa inyo yung kanyang price. Nakita ko dito sa kanilang website na yung regular price nitong itong Panda na convertible blanket is 1,007.37. Don't worry, lahat ng link ng mga product na i-mention natin, ilalagay ko sa aking description box. Ilalagay ko yung link para makakuha kayo ng discount. Next one is ito. This one. Ito yung scarf. Ito yung tinatawag nilang Dream Away Plaid Scarf. So, ganyan siya. And nakalagay dito yung kanyang brand. And meron siya dito. Parang nakatag sa pinakadulo. And ang soft, Ang ganda ng tela. Hindi siya yung kihimulmol. Yung kanyang
material, ayan, nasa screen, acrylic blend daw yung kanyang material. So, ayan, i-try natin siya. Hindi naman kasi, ayan, hindi ako sanay mag-scarf kasi hindi naman ako tayo nag-i-scarf dito. Pero, perfect to kapag kayong yung mag-travel ka sa malamig na place, ganyan, kung magko-Korea ka, ganyan, kahit saan na malamig, ang perfect siguro dito. Paraharap ko kasi yung mga gantong outfit. Ayan. Pwede naman natin tayong ganitong outfit, diba? Sa kunyari, pupunta tayong Tagaytay, char, or pupunta tayong Baguio, ganyan. Parang gusto ko lang maranasan sa buhay ko yung mag-winter outfit ka talaga. Pero ayan, ganyan na nakikita ko kung paano siya nilalagay. Diba? Yung iba kasi is nakaganyan lang. Teka ha. Yung iba kasi is ginaganyan lang nila. So, ako, try natin siya ng ganyan. Ganun. Ayan yung kanyang texture, mga ati. So, makikita ninyo, ayan o. Sobrang pulido ng pagkakagawa. Ayan, and sobrang soft niya. Ang ganito, oh. Ang cute nito, diba? Material na ito, mga ati, is wool blend siya. So, try. Ganyan yung itsura niya. Ayan. Para siyang, yung kulay niya is wine red. Ito ba? Ganyan ba? Oh, pangs, ganon. Hello. Ay, oh. Korea feels tayo, ganyan. Daong. Yan. Yan yung kanyang material. Yan. Malaki kasi yung ulo ko. So, kaya siguro siya medyo masikip. Medyo masikip siya dito. So, bandang to. So, ayan. Ipapakita ko na lang yung kanyang measurements in yung screen. Just in case interesado kayo. Ayan. Ayan. Hindi siya yung parang Makati na tela. Ayan. Very nice yung kanyang tsaka, ang daming yung sa ganito nila, ang daming ibang kulay na pagpipilian. So, if you'd like to check it out, ilalagay ko yung link sa description box. I-click nyo na lang yon, okay? Hindi ko na kayo papahirapan pa. I-click nyo lang yon and ma-redirect kayo sa YesStyle page mismo at with na yon? With discount code. O, diba? Perfect. Okay, so, meron pa tayo dito. Akala nyo tapos na. Okay, meron pa dito. Ilan pa ba to? Mga 3 pa? Or 4? Okay. Oh, ito yung tinatawag nilang earmuffs. First time ko magkaroon talaga ng ganito. Ayan, oh, cute. Tingnan niya. Tingnan siya. Ayan. And then, igaganto mo lang siya. Then, syempre, ilalagay mo siya sa iyong tenga. Ang lambot nung mga nila, material nila. Ayan. Diba, napaka-fluffy. Kitang-kita niyo naman. Ayan. Lagay na natin siya sa ating tenga. Para tayo mag-headset. Ganyan. Yung lamig na lamig ka natin. Ayan, oh my God. Hello, hello. Yung dito niya, hindi naman siya yung masakit sa ulo. Saktong-sakto lang. Pero don't worry, ayan, nandiyan na yung measurement. Ito naman, yung cotton knit fingerless gloves. Ayan. Tela is knitted. Ayan. And saktong-sakto lang siya sa akin. So, ayan. So, meron siya ditong design na butones. Very nice. Very, fashionable. Very trendy. Ayan.
Knitted yung kanyang tela, mga ati. And, oo, makapal siya. Talagang panglamig talaga siya. Diba? Yung gumagano. Yung itsura niya, mga ati. May ibang kulay din to. So, kung gusto niyo i-check, i-click niyo na lang yung ating link sa description box. Ayan, yung kanyang itsura. Ayan. So, makakatulong naman to para magkaroon ka ng heat. Meron tayo ditong leggings. Ito yung leggings na to is, wait na, papakita ko lang muna siya. Made in Korea siya, mga ati, kasi may size lang siya. Yung kapal niya, pang ano talaga, pang lamig. Ganyan siya. Tingnan niya. Ayan. Ganyan yung kanyang tela. Ayan. And then, yung sa dulo, napansin ko, siguro pwede mo ditong i-shoot yung paa mo. Kapag yung, gusto mong i-cover yung buong paa mo, pwede. Itatry ko siya mamaya. Papakita ko sa inyo sa screen kung ano yung itsura niya kapag sinuot siya. Pero ganyan. And napansin ko sa kanya, yung sa loob niya, ayan meron siyang parang ganyan. Parang may heat technology talaga siya. Ayan. Para hindi ka lamigin. Diba? Para siyang yung parang fur keneso. Diba? Ang ganda. Tapos, ang kapal-kapal niya pa, Kahit one size lang siya, super stretchable naman siya. Yung kanyang measurement is ilalagay ko na lang sa screen. So, ganito siya kapag. I'm gonna try this out. Super stretchable. Next product natin, mga ati, ito. Magugustuhan nyo to kasi sobrang cute niya. O, diba? Hindi ko na ito hinubad kasi sobrang comfy niya isuot. Parang, asar niya isuot ba yun? Avocado na socks. Ayan. Ang cute naman nito. Open ko na siya. Nakalagay siya sa ganitong packaging. And then, open mo lang siya dito. Madami din itong ibang design, guys. Nakita ko meron pang parang itlog, mga ganun. Papakita ko sa inyo sa screen yung ibang mga design. Just in case bet nyo, okay? So, ganyan yung, ang cute! This one is nice. Ang ganda ng kulay niya, no? Very avocado talaga siya. Medyas na mag-fit talaga siya sa'yo. Ganda ng pagka-ano niya, pagka-cotton niya. Ayun, sobrang lambot. Ayan. Hindi niyo makita yung kamay ko kasi sobrang kapal ng tela niya. Makapal siya. Fairness. Ayan. Kasi diba yung iba, pagka ginanyan mo, unless ididiin ko talaga siyang ganyan. Sa kanya lang makikita yung kamay ko. Pero pagka ganyan, hindi niya siya anong visible. Diba? Okay. So, mahaba ito. Medyo mahaba siya. Ipakita ko sa inyo yung kanyang itsura. Ganyan. Yung nasa screen. Okay, so ganito siya. Wow! Okay, mga ati. So, down to, na tayo, last product. So, of course, kapag malamig, may tendency talaga na mag-dry yung ating skin. So, gusto natin feeling moisturized pa din tayo. And, ayan, pinadalhan din nila tayo ng hand cream. Ayan, this is from Korea. Korean brand siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan siya, guys. It's so nice. Ang ganda ng kanyang packaging, diba? Talagang ano din siya. Travel-friendly din siya. And ito, ang kanyang laman ay 40 ml. So, open natin siya. Ayan, sealed pa siya talaga, mga ito. Ayan. Tatanggalin na natin yan. Wala pa akong naamoy. Pero ilalagay ko na siya sa aking kamay. Itatry ko siya. Ayan. Ganito yung kanyang kulay. Kulay white lang siya. Amoy ano siya. Amoy parang citrus. Ganon. Ganon yung mga gusto ko kasing mga amoy. Ganyan. Hindi siya yung matapang. Naman yung aking personal preference. Mabango siya.
And ayan kapag kanilagay nyo, kasi kanina medyo dry yung aking skin. Ayan, kasi hindi pa ako naglo-lotion. Ayan, so, ayan, try nyo. Ay, try ko natin ha. Ayan, yan yung part na medyo dry yung skin ko. Hand cream lang talaga, guys. Pero ayan. Diba? Feeling moisturized. Ganyan. And napansin ko sa kanya, hindi siya yung sticky. Yung kanyang consistency is parang watery siya. Hindi siya yung malagkit. Kasi ayoko yung lotion na naglalagkit ka. Parang init-init kasi nun sa pakiramdam. So, ayan. So, yeah. So, so, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ba yung YesStyle, yung YesStyle kasi is app siya na, kumbaga parang dito sa Pilipinas. Kung i-compare ko siya dito sa Philippines, para siyang Beauty Manila. Pero ang YesStyle kasi is, nagsasell sila ng mga skincare, clothes, accessories, and other stuff. Madami silang binibenta and all, siya, authentic yung mga products nila from Korea, Hong Kong, mga ganon. At dahil love ko kayo at dahil love tayo ng YesStyle, bibigyan ko kayo ng extra discount. Akong discount code from YesStyle, makakakuha kayo ng up to 5% off. Alam nyo ba, dahil malapit na ang Black Friday, madami sila ngayong mga offer. Talagang super discounted yung kanilang mga items ngayon. Talagang super sale sila. So, kung gusto ninyong i-check, go, go, go. Meron tayong discount code, KGGenisha10. Ayan, yun nasa. So, ayun lang mga ating video for today. Salamat kasi sinamahan niyo ako sa ating unboxing ngayon. Ang ating first ever PR box from YesStyle. And ayun lang. Kung nagustuhan niyo itong video na to, like nyo naman dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na and i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify kayo kapag may mga bago tayong upload na videos, vlogs, makeup reviews, mga ganon. Ayan. So, yes, I hope to see you guys on my next video. Goodbye! Mwah!